Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At duman nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapagablawa kay tinembag nga malem, nembag bigat. Kada nyaman nga oras kan aldaw di tayan nyo apaset, tilubong ita kapagablawan na kayo ti happy watching and happy listening. Paki-share ti programa ti mga ka-nemers. Share. Sagudahin ng urut ti surat, ti bakasaritaan, ni paghayam tayong Carla. Nga napaulwan iti other woman. Kuna na dito'y, Dear Manong Nemi, apigiso Manong Nemi, akinitak ti oras iti cellphone ko alas 10:30 iti rabii. Idadag sardeng Manong Nemi nga kotse iti sango ti apartment nga pagkasaraan mi. Pagkasaraan mi Manong Nemi iti kapsat ko nga ni Manang Lorna. Inwalin ko Manong Nemi ti kortina ti tawa ket si Mary Paktap no makita. No asinot dimteng. Nga mamuklatan Manong Nemi nga itulod damanen ni Manang Lorna. Ni Manang Lorna Manong Nemi ket addan iti maudi nga tawen iti kurso na nga accountancy. Idin to tasya ket first year college sakpailaeng iti kurso met nga nursing. Ulila kami nga demang Manong Nemi tanaggedan nga natay digit nagadnak kada kami iti maysa nga car accident. Manong. Tubo kami sa Jay Cagayan, idin to tadakam dito syudad, tapno ituloy mi tagbasang. Idi makita nga dadimsag nga lalaki sa napan iti bangir nga ridaw ket inlukat na ket dimsaag ni Manang Lorna. Sada naging narakop nga naglips to lips Manong. Diyaga mo no niya ti mariknak iti masansan nga matakakit-kitak ti kastoy nga raramidan ni Manang Lorna. Nga ti lalaki nang itulod kang kuha na Manong Nemi ket medyo nataingan. Nadagsen ti barukong ko Manong Nemi nagtugaw. Saan nga nasken pa Manong Nemi nga mapangko ilukat ti main door. Tadabukod nga tulbek ni Manang. Nagplastara ket di nga nagida tapno maturog ako.
Puro taadan ni manang ko. Nangig ko ti ba nakailokat, tiri daw. Nangig ko manunemi, iti tanapag ni manang nga imuli. Iti second floor, 2 kwarto, sagay sakam, ti kwarto dito yung ato. Nangig ko ti ba nakailokat, ti kwarto na manunemi sa nairikat. Alak ko man titurog ko anong nemi di matugtog tiri daw. Carla, amo ka siriring kapay lang. Nakita kita nga nagka-sindi pala ti sila mo. Sala na idap ta sila mo, itay makasrek ako dito eh. Siriring kapay lang, saan ka di? Abi ka di manang, ilokob ni tiri daw. Adanas ka na pagsalitaan ta. Ilokat ko nga rin tiri daw ti kwartok manong naimi ka na langap ko ti banglo akadidikos ni Manang Carla. Kadidikos mo manang? Nagdikos sak. Sakbe ka rin mo kami iti hotel. Sabang nasalutsudan pa. Somre ka. Tugaw ka. Tagtugaw ako, man. Happy ka di manang. Takas lasabon may pabigat pa. Nakita mo siguro, no? Asunod nang itulot ka niya. Di dati. Ano ibaga manang? Dadyan ti mauding. Mauding nga. Panangirwar na kanyak. Panangalan na kanyak. Kapay met? Tadi mo kayo na kayat? Tasang ka din nga natas kayat mo? Ngay sardin kong tararamide? Kahit ko ano manang. Sardin kong tararamide. Makamukha mo tinitipiyag mo. Anya dikit mo sawin. Ganawan to ti makarelasyon ko. Sino pwede mang suporta ka rata? Yan tangay, indadamad na amin ng kasapulak para ti panagturpos ko. Kaya ito makamagturpusak. Sobre kakto ng trabaho. Panag ko na kadin ko. Saan ka nga suportaran? Saan ka kabaylang nga suportaran ngagbasa? No, saan di? O, mabalin ko amanang. Yan tangay. Nakapagturpusak matin. Unang turpusak tumatin. Di ba yung karik kang kayo di? Nga paman nga makamagturpusak. Isar din kong teraramidek. Ang ulitek manin. No, agdan itong trabaho, ti swaldok siguro kat umanay para kanyak, kan para iti pagbiag ta. Pagkasera ta, igatang ta dinaldaw kanin ta. Basa ang kamatulungan. Tapno, may tuloy mo nagbasa. Deksal din ito manang, moray malpas na ito yung pag-pressure ko. Di sumre kakton nagtrabaho. No talaga nga dinak matulungan. No hamon nakabaylang nga pagadalin. O doon ti gastos ko rin ka. Huwag manang, amukmat ka. Pag-graduar mo iti high school. Malpas man pala iti ko. Anak mo iti para second year, high school. Hindi matay di parents ta. Sa tayo may dito yung syudad. Nagkasera ta. Kahit nakapagbasa akti kolehyo. Gabutoy naramat mo ti Bakim. Nagbaling ka nga druman. Nakabain na.
Kabuta nakababayin tinaramid ko, naramidek. Kaya nakababayin met. Nagbiag to mga kastoy. Nakamagradura ka kumanti high school. Pangalan to kumat pagbayad at pagkasaraan ta. Kasama ko mga nakabasa at. Nasaan ko inaramid tikas jay. Uy na mo, manang hanang naskan pangilawlawag mo. Kaya no talaga nga, makapagturupos kan doon kaya ada trabaho mo, kaya para laing keng ka, kaya para ti pagbiag ta, pagkasara. Kaya sa mo doon nga kabaylan nga isakat ti panagbasak. Di, isa din kong nagbasak. Tapos sumre ka ito nga trabaho. Kaya nagyaman naglahangan ti ado na itulong mo kanya, panak. Naman sa mo maitultuloy ka tumulong kanya. Makamukha man tinatipiyag mo. Kaya no kaya't mo nga ramiden, tikas tinaramid ko. It's up to you. Manang saan kung itong ramiden? Bahala ka. Okay lang ganyan. Tanong saan ko kumay naramid tikas dyan. Hanak kumawa ka magturpos. Inaramid ko na dyan, pamuspusan. Tapos agbiag ta. Yung saan ko itong naramiden, kapag agturpos akon. Bahala ka matin kang gano, aramidin mo na saan. No, manang, diya ka ramid. Nga ta? Saan nakagaskan ka? Laglag. Sunod, laglag, siya mo ka. Rumigadag ang gapat, ha? Rumigadag ang pagsinubatan taman dito yan. Saan naman, ang saan ang naskan pa pagsinubatan, nagapatay, isarding mo tanakunam. Ngayon saan nang isuro, tapos tulading kamay. Nga manong atawin. Nga naramid mo. Tinagbaling nga other woman. Bagat saan ka nga masikukan. Jakat nga amo agad nadlo ko. Katong kaputasan ko nga ramidin. Agad makurek tungot na tilalaki nga matino. Nawayan to maging kasar kanyak. No, dapat mayat kan ka. Kumusta ako mayat kanyak. Nagbindasak. Ori mga mundot na palabas ko kas pagarigan, adot mayat kanyak tita. Awan danag. Ngayon mo ulitek, sorry atin ko. Kaputa graduara kon, kita legal to trabaho, saan ka may kari, jak may kari nga matulungan ka, nagpasa. Kaputa, tisweldok para kanyak, kan para ti pagbiag ta. Ngayon ti panagadal mo, basta ka narigat. Umanang, dak matrasasapulan ka, hanggang matpilitan ka, namang paadal kanya. Siguro, dumating tinitulong mo kanya. Siguro, kung naaramid mo ka, nga makapaadal ka, nga bukbukod mo, sigurado mat nga maaramid ko. O, anti magdanaga manang, agtrabaho ak, legal nga trabaho, saan kanto nga tultuladan. Saan kanto nga tultuladen kunak manong nemi kaputaday tating kari? Ngem, anyan nga nagulpit ti angaw ti panawen manong. Tano ka ano pa manong nemi ngagsingsingpetan ti kapsat ko. No ka ano pa manong nemi nga kari na nga talaga ngagtrabahon ton nalinis ton nga trabaho. Isupit pa nakapasamak ti amin. Kabuta. Intawag dalangin kanyak manong. Nga pinaltugan da ni manang ko. Intawag da manong naming intaray da isuna ti pa hospital tada kano riding in tandem nga nagpaltog ken kuana. Papaunay maten manong nemi. Anya ti basol na? Basol na kadi, ti managbalin na idi nga other woman. Abi ka sadda nga anikan ti panawan na tapno agbalbaliw. Asino, ti mastermind, kadanya ti basol na. Kaya di ba kadano na akong di hospital manong nemi bagadan nga addan ti bangkay ni manang ko iti morgue. Jak amo idi taramidek manong nemi awan ti makatulong kaniya.
Wen, nagulang-ulangak manong nemi iti ospital. Kaya ka mo na sino na kiti mararayat kanya. Namapukaw ko ti puot ko. Nagsubli ti puot ko manong nemi agwalak manen. Kaya madamang ikaw gawid kanyak manong. May sakaragiti nurse, lalaki nga nurse, lalaki ko nak, at lalaki nga harod nga naka-uniforme ti purao. Talakan natin ko, talakan. Ni manang ko. Ada pa ila ti morgue. Awang ka diya talaga makatulong ka na kayo. Ang subli dito ni Sargento. Dahil ikagigam ti kaso. At akatakuha na ito personal things di manang mo. Naalada. Iti asadag ti bangkay na. Sakbay nga inakop da. Dagita na kiti polis. Nagdadakan nak ng pakita manong name iti bag. Shoulder bag ni manang. At ati cellphone. Kasapula mintulet ang cellphone Miss, para ti investigasyon. Huyan tayo na damat cellphone mo sa bali. Kahit milay pakita kang kanuan at nagyan. Ken, ada pa nagkalang nga cash 25,000 pesos iti bag na. Awan tinaksay. Ada libreta, di manang mo, di ba? Mabali mo tupat nga pagkita reta ti bangko tapno may withdraw. Ada mat 35,000 nga na kabil na deposito. Mabali mo sa rin na gito para iti panakasikaso di bangkay ni manang mo. No, awan ti sabali nga pangalan ti kwarta. Anat resulta ti investigasyon, sir? Arumurmar at motibo ti amin kat love triangle. Sikon ka iti latest nga message iti cellphone ni manang mo. Adan lead. Najag marino, ito ti anong trabaho ni manang mo? Saan ko sinungbatan manong? Estudyante, di ba? Wansa. Graduating ko sayang. Di ba? At investigasyon mi ka dududwa kayo nga bibiyag. Kaskasera kayo. O, pangalalan nyo ti pagkasera nyo kada pagbasa nyo. Noon niya dati panunot mo, sir. Iso. Nga rumurumor ko na yung investigasyon ng love triangle. Mangipangpang ti babae, agnagan ti babae. Kaya damit message ti lalaki. Investigasyon na katag-asawa na gito Ngam ni manang mo, other woman. Uwen, di pa ilang other woman iso na. Insardengan ni manang ko. Naudi nga, panagsarita mi ka. Insardengan. Ngiminik ka na dyan nga lalaki iti kwarta nga panganay na aging ka makapagturpos. Di amo kakit sandan nga sinsinara. Siguro sandan nga sinsinara. Ngem ti pungtut deto'y legal nga asawa deto'y lalaki. Hampay nalpas. Hampay nga nagbaaw. Siguro akit nabaybayan na ti legal. Kat na amin na panawon na ni other woman. Dita siguro nagsakit ng tinakam ni other woman. Nga iso ita ti maatap nga mastermind na pasama. Awan ti pagtanagam, ading ko. Tarami dumiti amin. Para ti manakay ti justisya. Ti papatay ti kapsat mo. Kaya mo tadyak amulat ta teramidik manunemi tao man lang. Abolus iti may sa undua kada iti karuba mi iti apartment manunemi
nga umay mang tulong kaniya. Aging ga manunemi nga tinurse nga lalaki tinangasis kaniya. Anat na nga, Carla, siya ka ni Danny. Danny? Nangikutin baga at polis. Tasana nga pimanaw itay. Abi kasi ni manang mo. Diyak kanunungan tinahamid na. Awan ti maaramid mi kabata. Apagradwar ni manang ko. First year high school laki di. Para second year idi matay di ginagandang kada kami. Imay kami dito'y syudad. Tapno agbasa. Nga ti bangalala nyo pagbiag yun kung pagbasa yun. Uwen. No mapasang ko kanunungan. Kasta gayam. Lalakit again inanan ni manang mon. Dati siguro tinito din nga pagpatingkan ti amin. No kaano pa yung agbalbaliw. No kaano pa yung agturpuston. Mamati akong agbalbaliw ni manang ko. Iso pailat palang patay dagang kuha na. Dani manong Dani sir, jak amo taramidek. Megan, patagpiran ti pakinakim mo. Kain? Tayo oray kit adamat kwarta nga kwarta ni manang mo nga daking kan kit ti libre ti bangko kuyog ang kantong mapanti bangko. Tapno may nakan kang kandet ang account na siga awan account mo. Awan sir. Dani ko namlatan. Dani. Umegang tulungan ka. Awan sa matimay namang tulungan ka. Siya kung dimang tulungan ka. O reket off con. Nagkamanat. Dani. Ningarot Dani manong name it nakistritan iti poneraria aging nga intulod nakpayan iti kasera. No kastag may masato yan. Uray mo lang yung tunubigan. Isundon ti isangpet panangiyag da dito ni manang mo. Nga ibagam ka na aking ko kati apartment no kayat da nga makaman may mansayag dito ni manang mo. Pakaimansayag na karot no sa dito eh. Chapel. Mabaling mga dadya po rin na rin chapel dati pakamansayagan. Adamat kasi dyan. Sa dilatang araw din. Dani, ituloy mo ka harot kumahati bang tulong kanya. Awan ti pagdanagam Carla. Ituloy ko ti bang tulong kanya. Iti karod chapel manon name ti pangyariya tinakaimansayagan ni manang kapilitan manong nga saan nga mapayag tapno ti kasta. Kat sa anak nga, saan nga adunay ti absent ko. Babayan pa kini Dani, manon name ison tinakaamo, tapno adda pakaitabunan na. Iso na lang ta. San matin ngumanay ti kwartak mano. Tanaginamat, manong name iti pa nakaitabon na. Ti daga pakaitabunan na. Dani, saan ngumanay ti kwartak? Uri na napantan ni bangko kad nainagan kanya kon. Iti 35,000. Mabaling ta nagpatulong. Sino pagpatulungan ta? Siya ti maka mo. Nagpatulong ta karito opisyales. Iti siyudad. Yamamong ti bagim nga awan ti sabaling nga pagpatulungan. Kaputa, adayo matayan di kini kakabagyang. Tulungan ka. Aging nga may wakas mo ti amin. Kahit mo saan man umanay, mabalin tamat ti umutang. Pangutangam ka ron. Sino pautang kanya? Siya kundi baka mo. Abay tulungan nakdani. Gabuta awang nga ron ti amok, awan ti amok. Sika malang magibagang awan ti sa bali makatulong ka. Gabuta drugi ko nga tinulungan ka. Ituloy ko. Ito anya nga rason. Si Kamit, gabuta, naayata ka tumulong. Agyaman at Dani. Inukas ka sa nulahing, makasupapakak tumatkan ka. Opat lang nga aldaw ti bangkay manon na mi sa naitabonin.
iti public cemetery manon name iti syudad. Iti sakaalan ti bangkay manon name ni Manang. Ito yung pukpuk ko na yung pinsan manon name dagiti arig na nabatbati pa nga luwak. Manang, naulpit tigasat ka na tayo. Sisaklangan tinabati Manang. Walang tapapanggan ni Mamang. Pinalawan na ta. Kating kalikagom mo. Para ti panagbiag ta, kiti panagturpos mo. Naman pinarugit. Nga pamuspusan. Siguro kat deta. Tinapasama kang kagad panangdusan kang ka ni Apo Diyos. Lumigas naman ang agamanak. Agamanak tao, hindi taawanin, dagiti nanganak karatakit sa kanti nagbaling nga ina, kinamak. Agamanak ate. Ano niya man dagiti nagmasmasulak, nagkurkurangak, kayang kayo di pangawanin na. Kas iti karik. Kas iti karik, idi. Si bibiyag kapay ate. Diyak kayat nga tuladan ka. Diyak kayat nga surutan titugot mo, ate. Gapotamok nga saan na siya. Aginanakan, ate. Aginanakan. Sumaruno akto nintong dumteng tumat tigundaw ay nga umaikin kan. Himbat patag ka, ate. Hindi kan tumalipatan. Sangat tumalipatan. Ate Lorna. Babayan ka ni Dani manunemi. Iso, itinang isuro ka ni Haktap ng mga rugiak. Ito lulunes, inkanto nagbasa. Adamat pala dapat bati ako artakin ka. Malpas to niti klase. Adan to pala ti kwartak. Ngamit yung sumarunong nga bulan. Kalig sumarunong nga bulan. Awan to ti pagbayad ko pa iti kasera. Magkita ka, nalaklaka. Yan tangay kitsisikamit. Awan ti amok. Magkita ka, tulungan ka. Tulungan na, Dani. Magkita ka na giti amamok dito nga mabaling mapagkasaraan. Asilig ti eskwela. Tapnosan ka balikatan. Mabaling mo pagdailatan. Tapnosan ka ngagplete. Dani, kasanawa kang bayad kang ka. Tadawatang mo. Dagiti na ka utangam. Siya to di makaamo. Sino nga min talaga utangam? Bakit to kaya ka? Api nga sang na itan pa nang ibagam. Sagbay nga sagbay manunemi nga nagsubliak ti eskwela. Nakaakarakon manunemi. May sa nga balay nga dududwa lang tag na nga agasawa. Alakay kan bakit. Asilag nga kabagyan ni Dani. Iti asilag ti eskwela manong. Ano sa maya ti hantay balasan ko. O yan ta, oray ta no, agbagyo kita. Nalagdamot natin nga balay. Numampesa ka na pintas. Hantay malalayos dito eh. Kaya, yan tangi talot kwarto na. Kwarto mga gasawa, sa kwartom, sa dapela may sabakante. Dati-dati ka din nagpapakasera kayo na. Anak, nagpapakasera. Ngam gabutan nagpapakaasin ni Dani. So nga, dito ka. Gabuta, adamat paglutwam, di agluto ka ta kalem. Oray no, di talatan rohar no at panganako na tapno malaka anak pa. Gusto to ko nam. Ano nung nga tadalikan mo, kan tatangke.
No, asapol mo ti kwarta, kat babalin mo tumat nga ilako. Saan ko yung ilako na kabata. Pakalag-lagi pakalit ng manang ko. Kahit na, mabalin mo tumot usarin dahil tayo, ito no agasawa ka. Nagsubliak nga rod manong name iti eskwela. Aging ka nga nalpas ko. Iti kina first year college ko manong. Nagsapulak ti mabalin ko pagtrabahuan, sales lady, manong name iti may nga department store. Kat babayan ka ni Dani, manong name kat talaga nga natulugan na. Gabot na lakamot lang, manong name iti ipagbayad ko ti pagkasaraak. Sa maysa, mga anak malata ni tiruan karagit karinderya. Iti bigat, umanayan ti kape, name sa gumatang ti pandesal, ti aldaw, umanayan ti budget meal, kastamat tumat iti rabii. Sumala ka anak manong name, sa dan pagtrabaho ha. 2 bulan manong name, sagbay ti panaglulukat ti klase. Iti tinawagak ni Danny. Hello, Danny? Ano tawag? Pasensya ka kada gito yung kundang wayang bisik. Kanayin ti overtime, kada o pasyente. Okay lang. Ada, umanay nga kwartak nga pag kenroll ko. Makaamok tumaninahan. Ito no, masapol ko man ti kwarta. Gawin nang hindi mo mahirapin nagtrabaho, no, at basakan. Mangsapol lang iti mabalin ko kung pag-extraan after my class. Mabalin na ka matulungan. Kaya wala kita get iti karinderya. Uno restaurant. Food chain. Nagkasapulan da iti nasapang empleyada. Sa naladong iti parbangon. Kaniti rabi. Kayam lagi di. Abigid di nga saan. Pwede nagsakit. Tagay binamti sa lunod mo ha. Tanong sakit ka, delikado. Awan ti mga sikasukin ka. Sabi ko, sana kagsakit, Danny. Sige. No, danto tayo mo, umay na ito pa siya rin. Si kapahin nga babae, di mga ibaga ka, umay ka pa siya rin. Ha? Umay na pa siya rin na kasgayem. Napihamad lang nga, no, mabalin ko nga, maited, kaso papak na kinabag mo. Madi ka di? Ala, sa mo kumang ikan, hindi madi nga kaipapanan dyan magkakuhin. Imbilang ka magkagayem, masing nagagayem, bilang ka pa ikapsat. Baka nalabas pa ng gayem, baka nalabas pa ng kapsat. Hamot tadi mo kayo di kayo nakastan? Ha? No arman ka, makapasak nga ta. Imposible akong girlfriend mo. At girlfriend ko. O, kita, abi ko baga mga arman nak, di mo ko nain nga, adalaw girlfriend mo, alain nakpay, agbalinak nga other woman. Uy, anong other woman? Katuan. Ada woman mo, agsapol ka ti other o another. Ti other woman lang, bagbaga ka ti kirida. Aw mo pa asawa. Aw man asawa, nga madag girlfriend mo. Kasi laman lang asawa mo na. Pwede di ka tilang other woman maawagan ka dati babae ti ada asawa nan. Uno di lalaki ada asawa nan. Mabalim pa nga na di baro. Na daw girlfriend mo, sa kapela makanubit sa bali, di ada other woman mo. Takayat mo ka rin nagbaling other woman. Diyak kayat. Ingkarik dahil tayo tibagi kanidi si bibiyag pala namanang ko. Diyak kahit may tulad kang kuhana. Diyak tupulos kayat tibang kirelasyon tadaanan ti asawa. Ako mo pa asawa ka. Kure pa akong pa asawa no, adamat nobi mo. Hanggang mo pa asawa. Anya ta mo, baka no, sikat din ay kari.
imbes nga na jay girlfriend ko. Tuloy magbagam. Umayagan to pa siya rin. Alagin roll ka. Ito sa pulang ka, itibabali mo pagtrabahuan. Kaya daw na pagkurkurangam, nakasagana pa na magtulong kaya. Doon na yung tiutang ko keng kadani. Kaya nasingirin ka. At pagbayad mo? Oo na. Kaya nabaga nga tibagam di pagbayad mo. Maaramid mo data? Kas magkalikan. Sorry. No anot utang kada sumula utang. No kwarta agad kwarta. Yung maumat kwarta. Talaga bagbagam. Sige, umakanto ka nagpasyar. Oray na. Untun day of ko. Ako matiklasem. Sige, rurayan ka. Naka-enrollak manong naimi nga maawampay ti pagtrabahuak. Iti masapay ti bigat ken maladaw iti malamon no rabi. Yung talaga nga may buskon do ti kwarta ko na talagang baka malpas lato yung first sem. Isardin ko sak man nagtrabahon. Iliw may nakonbinasya ni Danny manong naimi nakasapsapa. Kaligdigos ko pa lang. Hay, Carla. Ay, nana. Dani. Uwan nana, umaitak at dan. Napaka nakiti saras nga yan naman ng naimi. Mabagay naka-short ka. Mapanda iti beach. Di ka sa bulang ng ba't nga roti two-piece kapag diwos mo. Tapos naka-swimming trunk ka. Ako hindi magdanagam ka po ta, nakasagahan ti balon ta. Merienda, pangal daw. sorry. Guyot kan sa. Manong nemi at the tricycle nga lugan na. Pasensya ka na, tricycle lang. Tricycle? Mamat ibas pasada? Private. Nakita mo na ang one number na, private. At data ni Ricargata. Intan? Di beach. Abay. Awan, damok namin ti kastoy. Nga damang i-date kang ka? Owen. Sige. Ag-date ta. Mapantag picnic. Gamot at damat na limit manong na mga mariknak nga ayat kani Dani. Feeling ko akit ada relasyon mo. Nagaragdagsak kami manong naming ng opahar ti may isang open siyad. Hindi talaga makaawis ti danom manong naming gabutam nalinak. Kaya doon na kita'y agdidikos. Inikat ko matenterwate kat nabati ti topis ko man. Hey, agor ka. Tapay. Haamad langin nga siya. Sisyak. Di makakita iti kasi pintas ti pamagim. Tapay ko ma. Siyempre. Adod tari kita ipadang nga lalaki nga makakita ka. Di umadayo hanak ko masasidag ti handa. Umay ka matenta. Agdigos na nga doa. Agor ka nga natipaknig di gito eh. Laumay akon. Na? Umuna akon. Sige. Umuna kan takamatin ka. Kasi ladyak pulos namnamain maron naming nga may experience ko di kastoy. Kinabudno na di adakti high school, manon naming ka doon na kita aram kanyak. Adon na kita mga awis kanyak para ti kastoy nga picnic, kenda dumapay, yung sanak nga, mananugot. Kapag nagbali na ka na singpet manong,
Tapos nakastakit, awan ti ko na ende di manang ko. Tapos nakastakit, ibaga kinuwi panagnag ko keng kuha nga sangko ang tultuladin. Ngam kada ito lang manong na imi, nakaduak ni Dani. Sa nga tawag nga dakas, nung makirelasyon na kini Dani, irin to ta nawayamat pala isuna. Ahomot pa asawa na. As in nga nakaragraksak kami nga gap nga aking kinamatan, aglumbang aglayo, aglangoy, agsinsin na yo, anong name. Ay nga dalagid kong daway nga makamatan na kitarako pa naka. Ala, Dani. Dani la. La. I love you, Kala. The girlfriend mo. Dadang ti problema. Ang problema? At the girlfriend ko ngayong si Kamatin, di pa karignak ti ayat. Hala? Kasano ko ma? Orita, girlfriend ko matpelaeng. Nagbirianda kami, aking kama, no nemi, nga nangaldaw kami. Nakabalabala ang kanyak man, no nemi titualya. Kabayat ang nagsasarita kami. Nakauyo si Suna nga naka-swimming trunk manong makitak ti kinamatsuna, di kiti abs na. Nagwapo ni Dani manong. Hindi pa ilangan na inlamak kayong kuhana. Saan nga po, tatakkel tinaitulong na kaniya. Saan nga po, no awan ko maisunan, tsak lamon, no andat na paspasama, kinibiyag ko. Ay, kaya adlaw ko, manon, nemi alimaday. Alam kami ti problema yun, ti girlfriend mo. Ada girlfriend ko. Ulit-ulit ang nga, the girlfriend mo, sino? Ayan na. At kanon to yan mamuna. Abag isumat manong nemi nag-ring ti cellphone na. Speaking of my girlfriend, tumawag. Mabit lang ha. I-speaker mo, i-loudspeaker mo. Mabit lang. Kahit mo adumngeg, ha? Sige. Hello. Doon sa ako numawag, di ka makasalita. Ayan mo. Di mo kunain nga dakat balayo. Di mo na timuhawag ni mamang mo. Awan ka. Day off mo ita. Minanahom ka na tricycle nga service mo. Napanam, ayan mo. Ada kiti beach. Ada in-date mo. Ha? Kinuyog ko lang iso na. Ano kinuyog? Iso ka di dahil ti Carla? Nga natulungan? Nga nakainlabam? Nga pag-isukatam kanya? Dili mabalin nga. Pintasan ti makisarita kanyak diyasa. Pintasan. At akat kung napintasan pa nakisarita kanya ka. Ito tanong saan kan nga tawagan, di kan makasarita. Nabayagan nga sa nga voluntaryo nga sikat pumawag kanyak. Manik po di adareta Carla ti biyang mo. Awan dan nyaman nga relasyon mi kini Carla. Kas may salagay yun. Tinulungan. Ano kumatambara mga tulog yung kuwana? Di mo kapakapin ano? Diyasa, awan ba't problema takit? Girlfriend ka. Girlfriend na. Nga madapay sa baling matpatag mo. Asino? Asino ka na kami, ha? Sabi ka sa lusod, asino ka na kami? Sika ka, ba't sikatin mo na? Pues, no talagang siyak tibat patag mo, Dani. Isarding mo, makisininarak idireta nga Carla. Isarding mo, ni tawagam, di mo tawagan, no tawagan na ka-ignorem. Saan mo awisan na kasta? Anyatan mo. Kung ka nagpicnic kayo, ka nadadagas sa mapasama, kung nanyamat mapasama ka na kita. Saan tabi nga nag-asawa, Jessa? Awanting. Karba nga mga mang-control kanya. Hanggang kung control lang. Ibagbagay lang sa nasiyat. Imagine, adak dito'y. Nakadadayuak dito'y. Adak ti abroad.
Sa nagtulangan ta, agtrabaho ka dita, tagurnong ka. Agtrabaho ka man dito, itap na listo ka makaurnong. May salangan nga tawan. May salangan tawan tani. Malpas doon di kontratak. Agpurgutak doon, agkalasatan doon. Matungpal doon tarapaaptan. Madantan doon kabukbukot ng balay. Oh, sa anak doon nga gabrod. Ituloy mo tag-trabaho ka as nurse. Katsyak, mangipot-apak doon tinegosyo. Di ng pintas. Kas tarapaaptan. Ngayon sa bali matan na nagturong ang terapap mo. Gapoy tiday tanga Carla. Amon, no dalas siyang warak na tanga Carla. Opo, sa ko mapalak pungot-pungot tanga idum-dumudum ko nga parparag trupa na. Mismo nga mangmaging ko manong naming ibagbaga. Tinobia ni Dani di kita. Ayawit kayon. Sige. Agawit kami. Kansaan kayo ito nang agkuy-kuyok. Edad mo mang ganyak ti cellphone number da Carla. Kan pakibagaman kan kuha ng i-accept na. Iti pa nag-friend request ko kayong kuha na. Napimbinasak mo nga mga iso na. Kinakayat mo kayong kuha na. Sige nga rin. Pag-awit kami. Diyakon kayat pa yung mamon nga kuyok kayo. Tanumamok pa yung kuyok kayo. Bahala ka. Ano taramidam? Ano taramidek? Ano taramidam kas pagkarikan? Tasan ko nga. Nagtutuloy at tatraksin nara ko keng kuha na. Ano taramidam? Sa lutsudam no ano taramidek? Kapilitan nga gawid ako rin sampay malpas di kontratak. Kat umay ko papatayan dito ang Carla. Dahil talaglagi pa yung Dani. Hangga pa hindi nagbaling nga nurse, dadakon ta abroad. Nagdakil din ay tulong ko kayong kayso nga nakaradwara ka. Saan ka nga nagbaling nga nurse no saan nga kapukan niya? Kalpasan na? Sa bali nga babae, iti agapit, iti banug ko ken ka? Iso no kastaman ti mapasama nga kay-kayat mo na ang Carla. Nasaset lang nga saan akong nga saan kong nga urayan pa yung malpas ti kontratak. Agawid akit umay ko papatayin na ta Carla. Ididay ta nga paset manong nemi anangig ko asa o tagnagan ti Jess. Napakademak. Nga idi agmulagatak manong nemi kat naragregan da kiti luwak. Timakderak ni madayo manong nemi. Tadyak kaya nga ipakita kini Dani ti panagsangit ko. Diyos ko. Imbaga kaya nga sang mga tultuladan di manang ko. Ngayon kasla siyakbet lang ni manang ko. Namumpay santa pa yung agasawa, dadani ka ni Jessa, ngam kasla. Kasla parparangin manong naming aga-agawak uno other woman na. Namumpay baro pala ni Dani, ngam kabutad, dabayagan nga relasyon na ni Jessa kas panagawat ko. Na ni Jessa pa manong naming ti may kangruna nga ng tulong nga ng paadal kay ni Dani. Kaslabiyang kumitlahang manan akam kaswet hang other woman sa may pangpangtaak. Diyak kayat titumulad ka di manang kunak manan. Diyak kayat timatay. Gabot ipanagbaling ko nga other woman. Isong idik sarita kaming kinidani manong nemi. Nagsagsangit ka? Diyak magawid ang tagsangit, Dani. Tagdantan nagaslag gaagawak. Ng maong pagdanagam. Anton nga maulit ang gusto nga panagkuyok ta. Kansang kantong nga tawagan. Kan pangasim ta direkto matantaw tawagan. No adaman nakautangan midi. Nganintad mo kanyak. Katsang ka pa'y nakabayad. Pag imagamlayan ng asino, tasyak doon di mo pa nagbayad. E mapingasabon nga kayat.
Gabot tayo sudreta tibili ni Jessa. Di mo ka na nga saan ka agtungpal? Napatpatag ni Jessa nga siyak sang kadi. Imbaga mismo dita ka ni Jessa. Carla, nakulak na hindi ka siya kaputa. Kaputa mo puting kakinkuana. Mabuting ka ti posible nga ramidan na. Nga posible nga agawin kati paypayso na. Naoyong ni Jessa. May lagayam. Dani ulitek agyamanak dakkel tinitulong mo kanya. Kinagpeso na. Saan ko libakin? Nagbaling ka mata nga napatig ka niya. Ngam siya kayat. Awan sa serbi ti relasyon nga adot makay pawil. Iso nga susuruan kalayangan nga lipatin. Kat sardingan nagmatin. Ito no layangan tinagan kaniyak ti tao nga nakautangan kadagitin intan mo kaniyak. Tasyak dun di makamo nga panagbayan. Inted na manunemi tinagan kanadres. Itulod ka nga ro din iti kaseram. Mangsapulak pagin sa bali nga kasera. Awan sa bali nga masapulam mo nga nalaka. Nga mamum ti pang sapulam kanya. Awan ti bagdanagan. Tano talaga nga di mo kayatan di maisturbo. No pa nagbaling ka mati nga napatag kanya. Carla, saan ka nga singahin? Ngam saan ito ang balbalo ti SIM card ko. Ta just in case gada problema. Mabaling naklaing nawagan. Manong nemi nalpasin dito nga semestre, agsapsapulak manong nemi mabaling ko pagtrabahuan no? At income kumitlang te ginal daw nga mairapin ko dagbasa. Ili malagim ko manong nemi nga mapanpasyaren tinakautangan ni Dani ngintad na kaniya. Napanag iti address manong nemi nga mataon na nga narigat nga sapulan. Napintas nga balay manong nemi edmay sa nga katulong tinangilukat. Apay ka di. Kahit ko makasalita ni Mr. Robert de la Cruz. Robert de la Cruz. Tayo nag-gadidit yung bumburadyo. Kadagnagan na siguro. Ewan, kadagnagan na ni Sir. Ala, yung ada ka di apoy muking kuana? Awan. Okay, mabait lang karod at ibagak. Sino ka di? Isa ka tayo ama mo ni Dani. Ni Dani nga nang tultulong kanya. Ibagam lang ang tinagan nga Dani siguro amunan. Nagsubli manong na-mitigate ka pinastrek na. Dududwa kami takin ni Sir. Apitak na kayo. Ay, daamin balay na kita anak na. Inimat ma'am, napansin marungkar. Ito may sakada kita anak na. Abi nga sa nga si Murot ni Sir Robert. Wah, naka-wheelchair. Kadi. Dadyan eh. Ala, umasdag ka na mangisaghanak ti pagpalamis mo. Carla. Sir. Siyak ni Carla. Yung istorya kanyang ni Dani. Kami namin. Kapin ano yun ni Dani? Inyam amo ni Jess sa iso na kanya. Ni Jess di kapagya. Ni Dani, balinto ka manugang ni. Awan siguro ti nagskan pa nga explain ko nga rod kada kayo sir no gabutan mo iti amin. Gabuta
may kamang tun ka na kami ni Danny. At niyam amo ni Jessa ka na kami ito na minsan. So ngayon may kanya. Kaya lawlawag na ti amin. Nga talaga nga kasapulan ka, kurang, di ba, pagbayad mo. So nga, nakautang iso na ka. Ito balip, 25,000. Yung baga na 25,000. Oh, when sir. So yung mayak ta, makisalita ka na kayo sir ta. Ako pa lang nga marugyan ng mabayadan tani. Diyak pa sigurado na may tuloy ko tagbasa. Second year college sa kiti na nursing sa nursing nga kurso. Mapagamit ti pagtrabaho. Yung mawali mo pala nga isardin. No mabalin ko man sir, kit sangkong isardin. Or nalakaman ti pagbayad ko pagkasaraan sa walking distance mat sa anak man uning manangan. Diyak uning gastos panangan. Kada nangarot tumay mo bagata. Kung nakano may kagbayad. Ako na ni Dani. Internet tinagan ko, kinandras ko, kita posible nga may naksapulen. Tapos may kagbayad. Di ka man pagamo may kagbayad. Kahit ko lang ang mama mo, personality, may sakari kiti tao nga nakatulong ka na kami. Kanyak, sir. Nakasalitak pa ni Jessa. Nibaga na nga, problema da kini Dani, igapukan ka. Pasensya ka yun, sir. No kabagyan yun, Jessa. Di mo di kaya nunungan ti kasya nga ugali ni Jessa. Sobra ti pa ng kontrol na kini Dani. Ang nga po at pinag-adal na ni Dani. Inauna ni Jessa nga ni Dani. Kadi sir. Medyo siguro akit kaya ni Dani ti sumapol ti upubing ni Jessa. Iso nga nasapulan na ka. Aksidente lang sir nga nagamang mo kami sa ospital. Ang istorya na nga rot amin. Butawan talagang tulong kang kagisun ti nagboluntaryo nga timulong. Kaya damat sa bali nga interes ti loko. Gapot na pindas ka. Inam kadlay nga. Natay ka nun di kapsat mo. Gapo iti panakirelasyon na ti adaan ti asawa. Sir. Aging ganyan takit. At last magpalang di suspect. Kaya sampay nga nagkan di justisya. Mamano, di kita kaso, kasta kaduan na nga talaga nga maturog, di kita kaso. Uri, amudat ayan di suspect. Di suspect ka, dapat mabalin na nga, ipasuksok, tapos sada ka tiluan. Kadya kaya, di maitulad di kapsat ko. Nga adaruman. Nga dadadag ka po na nung apay nga. Awanan ti kami nakasyon may kinitani. Diyak kaya nga ibagada nga gagawak, sir. Ala, isot ko tam. Ito ni Enday. Nagmerienda ka. Sir, anong musandak pala ng utang ko? Inukayat mo akit na yunat. Ha? Mabaling kong igananta na kulap mo, balasan ko. Tata, mo advice kanyak ti doktor. Nga dakil ti may tulong. Gagiti, umay mang bisbisita kanyak nga kaskeng ka nga nalapsat. So magus-gustok no kakit nga pagpagkalit ti dakulap da. Tamang gustok dyan nalamuyot nga dakulap. Kanagidawara nga banglo. Agtaterapiyak. Masad sa terapi. Kanadami di ko kung daway nga uri din na amon tagmasahe. Kayat ko ti pamasahe. Parang no, mapasublik ti dati nga pa. Agbiag di kita tayong orat ko. Alam nga ta,
Carla no, kidawakan ka. Nga masakyan na. Kaya nung ispagarigan, tatakil ti may tulong ti masayam kanya. E di ore no, hamon nga may bayadan di utang mo. Ken, isak pa yan ti mangituloy nga magpabasa ka. Ano nga masahe ti kahit mo sa sir? Inday, ay sir, isagana mo di kwarto. Dahil pa nakaisagana na, tayo nood namang masahe ka niya. Sir, tsaka mo masahe. Isuro na ka ni Inday. Hindi pa lang ni Inday, di bang masahe kang ka, sir? O, ban ka ron, may tulong datang Inday. Gusto mong masahe ka niya. Tanabayagan ng Inday ita. Makitan. Dagiti kaskang ka, ti masapol ko. Ay, tawan ti magdanang ka, Carla. Tamasakyan na lang. Ta, namnamahem ka di ko mga ron nga, ada mapasamak ka data, kat isungort nga pamamasahe ak, gabot ha. Mukhang mawatam ti kahit po sa win. Nung orot maamon ni Mrs. Yusel, amo na. Diyos ko. Awan ti dakas na. Awan ti Malaysia na. Tilang pa mga saham kanyak, panangkit-kitak kang ka, panaka-riknak na tanalamuyot ka na barang ang takulap mo, kadagiti kayat ko pamasahe kang ka. Kasanong ano din sir, no ipamasahe yo, raman takatakilan ng oratyo. Samat ka dakas. Basta wala ka na mapasama ka man eh. Saan ka din nga naalas, sir? Naalas no sa balik ang panunod mo? Amo ka mawatan na. Kasapulak. Ngagsubli pa lang tinormal ka sa sahad ko. Adun nga pamuspusan. Adun gastos ko. Tabarbarag man no, psika, iti makapaimbag ka niya. No sa mo kaya, saan kapilitan? Ang no, singiring ka iti utang mo, akit masapul nga itad mo. Kapilitan. Ada kasuratan nga nagpinirma ami kinitani? Awan ti amo kakasta nga kasuratan nga bagbahay. Ipapasag ka. Hanggang nga bagbubut-but nga. Mabaling ka porsaran nga singirin no sa mo. Nga, mabaling ka porsaran nga singirin. No talaga nga nasken. Saan ka din na, sir? Ano ka man ti problema? Data madlaman no panunot mo ti badiket. Mabaling ka di sir nga hangita. Itan ti kayat ko. Tada, napindas ng mood ko. Inday, naisaganam ka din. One sir. Sige. Sumunak lang ako dito sa kwarto. Ora ito may isarek ko matibak na wheelchair ko sa kwarto. Kasaritam ni Carla. Ilawlawak mo kayong quantity amin. Manong naimi anyalakit dinayat kastoy nga marikrikat. Anyalakit dinayat kastoy manong naimi nga maipipit. Nga gungundawayan, di kiti man ang gundaway. Ngam ko namat ni Inday, manon nemi, nasaya at nga tao ni Sir. Ngam no, at damadi nga panunot mo, isot madi. Inanaramin kumatkat kasto yan ang mas masahe kang kuwana. Alam lang, ito nga lotion. Apply of the imam sa mo, isap-sapo ang imasahe ti bukot na. Tingad na.
iti barukong na, iti takyag na. Ken, mabalin mo pa yung imasahe. Kada di babagbagi na. Ang aumat mabalin na, no talaga nga madi. Ken orin no mayat, no kayat mo, mapasama. Ngam no samo kayat, maramid na. Ngam na alas, wen na alas. Sige. Awan titakas na. Taore anyat araramidan na. Gusto nga, taore anyat araramidan na. No talaga nga sa makayat. Na alas man na panunutin. Ngam sa mo kami na panunutin nga na alas. Manong name nakaidan tila kay naka-arpaw ti ules manong name yaking gay titengad na. Nakasagana ka din, Carla? Nakasagana kon, sir. Sumagpat ka na ti Katre. Eh, mabaling nga din nga. Ikatem terawatem. Awan ti kas nga tulag ikatem terawatem. Tay batem lang niya braken di pantim. Kahit ko alam makita ti pakabuklam. Di adadang ang atake kayo, sir. Isut pa kaungaran di iturat ko. Isut pagkutyan di darak. Iti bang nga, pakatulong kanyang iti urge ko. Please, help me. And I will help you. Sige, sir. Yan tanga, ano ba't may gaman ko makita na ba't lang nga nakabrak, nakapantiya. Tinukpal ko manong. Kalpasan na si magpatak nga nakaparinto iti side na. Nakastawa na panang matmat na kanya. Nakiktutak na prusan na tilupo. Hanak pa rito ng mga prusto lupom. Uri lupo lang. Okay? Ibababon ti ules. Ikatimon ti ules. Tamasakyan na. Inikat ko manong. Kaslegas. Apay. Apay, kasla ka nakakatawa. Sige, masakyan ako. Iti barokong, kadag iti imak, kadag iti sakat, kaniti eta. Laser, barbaring no, sika, iti makapaagas kanyak, sika ti makapaimbag kanyak, bigbigay utang ni bagadakem, mapasublim ti dati. Sige, sir. Hawang mitakas na. No, awamat mapasama ka data. Basta saan ka agigam, sir, One. Ang prusak lang ni kitelex mo. Kasi lawang mat anyaman na kanyak, anong name iti panang aprus na iti legs ko. Iti panang masahik, anong name kadagtakyag na, ti barokong na, kan inalak pa yan, ti kunak nga kasligas, anong name. Sako, minasahe. Wain manong. Uri lala dua imak manong name, ti mangkaskas jay, mangsubas masahe. Ngimadi. Idenal Pasko manong name insarden kon. Agyamanak. Umay kan tumanin. Ha? Lagi 25,000. Kisayam iti 5,000. Sa no problema kas pagarikan ti pag-enroll mo, ikan ka. Ayan. Dumsagkat na ng suot mo terawatan. Yan tulungan at masin nga. Lumukan iti wheelchair ko. Kalpasan nga.
tulungan na ka mangikat ka rin iti arwatek, ay mangsubli. Apa nga, naikat yung kasan yung may subli. Inalalis to, ti mangikat, kung ti mangisubli. Hindi pang kumano na ti brief na, ti short na, ti sando na. Awat na nag-anmat manon nemi tinulungak nga naglukan iti wheelchair na kat siya kung tinangituron nga nangiruhar ng sakbay data at pinolokotan ng drawer. Ada 10,000 ita alaem tayo sa pag-usarap ng agbasa. Ganun ang takurang na, maibos mo, sublikan to. Sir, awan tayo yaman na ito ya. Di mo kadikayat nga matulungan na. Kahit ko una sir. Nagdakal tinitulong yung kanya, kat pakaragsaka kamat ano makatulong ka na kayo. Edadda ko ni kaserak manong name nakiktutak iti agring cellphone ko ni Dani tumawtawag. Hello Dani, kung nakman na no, saan ka nga tumawag? Tumawag ka po tanamuak nga nagkabukay diyan da. Mr. De La Cruz. The uncle. Uncle mo? Uncle ni Jessa. Nga po ta, kahit kumamon no, kasan ti panagbayad. Nakabayad ka ni 5,000. Saan ka nakabayad ni 10,000? Parang kunak no, anyaman tinamuan. Awan tayo nyaman na ni Jai. Talaga awan na nyaman na. So, imbag ta nagtungpal ka. Istorya nga kanyak ni Inday. Isut nang itawag ka niya. Aramidag ti amin na pumuspusan tapno makapagturpusak. Iti nadalos nga wagas. Kontrolam lang tirik nam. Talaga nga kontrol ko. Okay? Ipas ng korot nagbasa. Kumusta ka matang ka ni Jessa? Malabo na? Ha? Awan malabo na. Apay, katawan naman ten. Nagtungpal kami. Kunalang dekasjay, aking kakasjay lang. Ngimisot at daaramid na. Anya? So ang ipas ng putagbasa. Ha? Kadno ang problema, ulitek. Tuwawag ka lang kanya. Naminsan pa'y manong nemi na pang kuminasahe ni Sir Robert. Itipitlo na manong nemi. Nakigtutak. Itita. Adayo pa'y manong nemi nga mapanak. Iti orat na kaslegas. Iti tamadlaw ko nga. Sir. Sir. Ala, sir. Dahil ito may katlo mga iyo may dito'y. Amom ka nga tultulungan ka talaga di baki. Karag iti agas kan na dumapay nga ibagbaga na pinas ka tumarek kan na araramid. Exercise kada nyaman dita. Mabaling ka din nga masayem. Ngem, nakahil matin sir. Nakumpleto matin. Tap nagdasta kita. Saan nga? Amumlat ang tiket ko sa win. Tap na tuloy-tuloy yan. Inig ka manong Naimi. Insenyas na ti pa ng masahe. Imbaga na pa ino niya taramidek manong. Insenyas ng isak mulo ko no. Sambat na sir. Ang pangasim. Pero di mo kaya. Insenyas na taramidek manong. Lakit inaramid ko. Ala. Loko. Baka dadan sabat na matake. Ala. Diyos ko. Matakin sabat. Noore na lang nagkaskasad manong namiti. Lupok. Iti ta. Kala. Niya. Nakabasbasabat na di.
Ala, sir. Agamanak. Agamanak, Carla. Mm. Nakaalala, sir. Nalas. Iso nga, mabalimon ti Roman. Eh, siya kung di makamong mangisubli ka rin itarumatek. Kan magbunas. Yung kalagbugod dyan, ha? Lipatin mo di utang mo. Kano adda account number mo, itat mo kanya. Ito mga deposito. Ay, agar, mag-open na tubilat account ko, sir. Tawarin ni Danny, wano ni Inday, iti pangita daw nukan account number mo. No, saan mo na kaya tumanito? Kinagama na, Carla. Agama na. Nagdadarasa ko na pimano-mano. Hawanin ti utang ko, namintlo kami nasahig. Susapo, maganda nakatulong nga. Maka talaga nga nakatulong nga. Nag-imagine na siguro tilakay. So, akas jay. Nangupa na manong name iti bank account ko. Tinawag ni Inday, manong name iti naalak ti number na sa ko in text ken kuha na manong name iti account number ko. Kapag dapat pa lang, manong name iti kwarta ka inted na. Yung tuloy ko kwarta nagbasag ang ganal paskun manong name iti second year college. Ito malagip ko, manong name napapag ko openin, agjam. Agbalance inquiry ak manong name iti account ko. Tadamatin ATM ko. Nakigtutak. Ha? 100,000? Tinawagak ni Inday. Lao, Carla, apay? Kurang? Ano ti kurang? Diyan impa-deposito ni Sir kanya. Sakti na pa nagdeposito. 100,000. Kumusta ni Sir? Nakadayon, ah. Ano nakadayon? Kata, makadrive ba't manin? Ganagabot di mat kayat niya, ma'am, iti sumurot kang kuwana. Sunan na. Sulo na nga paspasyar. No, sulo na. Baka no, damat ba makontak ng balin nga. Bayadan na. Sudeta. Ay, nagsublimanan ti kinachikboy ni Sir. Manipod idi, tinulungam. Imingar manin. Dahil tamat kita naka-atak yan na. Abot ka na, hiling na ka na ti babae. Ngam ka pumain lang ti babae, nagsubli. Awan man na pasama ka na kayo. Hindi, virginak. Kastaya, nagswerte kan. Sikat nakatulong. Ma'am, isak edit mang mas masaya kang kuha na. Ay, isak lang ko matimang paimbag ko na. At ano naman paimbag ko kumaagat talaga kadakil titanda kanya. Ngayon no basit kas pagarigan 100,000 nga in padiposito na. Ibagak to kini Sir, tanayunan na. Urisanin. Aman, saan pala umanin na dyan? Panayunam, urita. Nabaknang da. Dandali ako nagturpus manon nemi ititawagan ni Danny. Kumusta kan? Kasi ito turpus sakto na at least virginak pa lang. Wen, saan ka nga pimada ni manang mo? Saan ka nagbaling nga other woman? Kasla kasi diya idin Baglagi din. Nalaing ni Jessa. Tapinaritan na ka. Ada boyfriend nun? Awan. Saan ka di pa lang nagbalbali di pa nagayat mo kanya? Danny? Awan kaming ka ni Jessa. Anya? Saan nga gawin?
agtalinyadan sa Canada. Gabatam, kinaykayat na nandiya Canadian ngam siya. Nakunakin kayo, di ba? Ngaysot at aramid na. Nag-asawa dan. I'm free. Saan ka nang mako ng other woman? Nasiat nga rin kasta. Mabaling ka din kang may kapasyarin. Nagasin ka. Intag picnic. Mabalin. Manong name ka na di balbaliw nga panag-date mi kani Dani, impalubos ko nga narakop na, naging narakop kami, naglanang dagiti bibig. I love you, Carla. I love you, Dani. Nagturpos ka, iruar mo di board mo, tulungan ka makastrict trabaho. Kalpasan na. Ikasar ka. Agurnungak pa ya. Nakornung ako. Saan nga span kang gurnung ka? Tinto ornungan takit. Tagbalintong anak tayo ti tiyan mo. Kumusta mo ni Jessa? Awanan ni Jessa. Kumusta mo ni uncle mo? Uncle ko ano nagkatuloy ang kumaki ni Jessa. Kumusta mo ni Sir de la Cruz? Ni Sir Robert? Jay. Nagtuloy yan. So nga nakalalain ka, masakyan na tumamit. Baka maatake ka. Tintulay na dyan naatake ti masakyan ti may imbagan. Ngayon saan nga naatake kat masakyan, baka maatake ka. Karag ito lang, yan kat kal maatake ako. Numabalin na ako makit makapagturpos ka. Numabalin na ako makit makapag-asawatan. Nagturpusak manong nami sakbay, makatawan sakbay manong nami iti lockdown. Iti 2018 nga nagturpusak. Kaya nakasarek kakadagos manong nami iti trabaho. Albasan nga na iruwar ko ti board ko. Isip ka po na nga may sak kadag iti makon ko na nga frontliner. Iti takapigsa ti COVID manong nami. Nga karayto nga tawen 2022 plan-plan min. Kanitani manon name iti pa nagkalay sa amin. Si Bibiag pa lang ni Sir Robert Manong. Pasaray, tawagak isuna, ako mustain. Ket kunak, ngagbalinto isuna nga ninong mi, indo nagkasar kami, kanitani, kara ito nga tawen palubos ti Apo. No saan mang itanga June Manong, it's posible na ito umay nga bulan ti November. Pero nga ron ti pagkasalitak, manong nemi, kanagyaman naklaw na iti anos mo, nga nang ibasa. Thank you. Kadag iti nagbuya ka nagdangag, at sabi ko matadaman na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dibngag ka nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, Carla. Thank you, Carla. And